At ang unti-unting pagtaas ng COVID-19 cases dahil sa nagdaang holiday season at selebrasyon ng Piyesta ng Itim na Nazareno, nagbabalik sa public briefing #Laging Handa PH ang OCTA Research Group para tulungan tayong maintindihan ang kasalukuyang COVID-19 situation ng bansa. Narito po si Dr. Butch Ong. Magandang umaga, Doc Butch. Good morning, Secretary, and I'm glad to be here back in the public briefing. Ano po ang kasalukuyang reproduction rate ng Metro Manila at ano po ang ibig sabihin nito para sa ating mga kababayan? Sa ngayon, ang reproduction rate ng NCR, naglalaro siya between 1.10 to 1.17. No? Kung maalala natin, ang reproduction number noong December ay below 1, but it is because the testing center capacity was only operating at 45% capacity. Now that the testing centers are going back to the usual operations, siguro nakikita na natin ang kumbaga tamang number ng R value natin. So ngayon nasa 1.17, which means above 1 tayo, and this means that it is now being actively transmitted in the community. No? So ulitin ko, ang COVID-19 ay actively ngayon ay natatransmit na sa community. So there's active transmission. It means that for at least for the NCR, nandun yung 1.17 kasi sa NCR, ay mas maingat dapat tayo ngayon dahil umaakit na tayo ng konti, bahagya, no? Mula nung pumasok tayo ng bagong taon. Aling parte ba po ng ating bansa may nakababahalang increase nitong R0? Sa National Capital Region, nakikita natin yung pag-increase sa Quezon City, Manila, Pasig, Parañaque at Marikina. Sa labas naman po ng NCR, nakikita natin na tumataas ang numero sa Davao del Sur, Isabela, Quezon, Misamis Oriental, Pangasinan, Agusan del Sur, Negros Oriental. Kasama na rin dito siguro isama natin yung Cebu City at Zamboanga del Sur. Itong mga nabanggit ko ay nakakita ng bahagyang pagtaas ng number of new cases so far within the last 2 weeks. Ayon po sa inyong pag-aaral, gaano kataas po itong inaasang significant surge sa COVID-19 cases dahil sa nagdaang holiday season o yung translasyon? Sa ngayon, hindi pa natin masasabi, no? Kasi dahan-dahan lang umaakyat. May konting uptick lang ng mga datos natin sa ngayon. So hindi pa natin masasabi na nasa surge level na tayo. However, knowing that nagkaroon tayo ng mga mass gatherings lately, especially nung translasyon, no, last week, ay maaaring umakyat ng bahagya ang ating R0, no? Maaaring makapalo tayo sa from 1.17 to maybe 1.5. Pero ginigiit natin na yung datos natin ay may konting delay lang na mga 1 week lang, at makakita tayo ng mas magandang trending, no, by next week. So I hope na hindi masyadong umakyat yung R value natin, lalo na ngayon na may naibalita na may bagong variant na na-detect sa Pilipinas noong January 7. Have you considered na rin po ba itong UK variant ng COVID-19 sa inyong pag-aaral? Lalo't kagabi ay kumpirmadong nakapasok na ito sa ating bansa. Oo, no, nakakabahala din ng konti yung pagpasok ng bagong variant. However, we are in a pandemic, so it is expected talaga na may mga variants talaga na papasok sa bansa natin na once in a while, no. So yung importance ng pagkaalam nito, no, dahil nalaman natin na confirm yesterday na may bagong variant tayo, mas maganda na maaga natin ito nalaman, mabuti na lang, dahil we can institute measures to control the spread of the virus, no. So madagdag na natin, no, mula nung pagpasok ng taon, tumataas na ng bahagya yung ating R value. Ngayon, itong new variant na ito is reported to be more transmissible by as much as 70% than the previous variant. So mas nakakahawa ito than the previous ones. Kung naalala natin ng bandang Agosto at Setyembre, nagkaroon tayo ng bagong variant na pumasok. Ang tawag natin doon ay D16G, no?
So ito yung dahilan kung bakit tayo bahagyang umakyat ang R value at nagkaroon tayo ng two-week timeout, no, kung naalala nyo yun. No? So with this now, with this information na bagong dating, maaga pa. No? We are still doing the contact tracing and hopefully yung measures na binigay ng gobyerno, yung minimum health standards natin ay nasunod at hindi na kumalat yung bagong variant na yon galing sa isang pasahero from the, I believe from the UAE. Ano po ang mga mungkahi ninyong measures na dapat pang ipatupad ng pamahalaan ngayon para makontrol po natin ang pagkalat ng COVID-19? Ang mungkahi namin sa OCTA Research Group ay to increase the capacity of the national healthcare system. Ibig sabihin, more the human resources, mas maraming doktor at nurse, no? Equipment, especially the ventilators, bed capacity, no? So sa mga ospital, more wards sana ang maitalaga for COVID. No? We must also increase the testing capacity. Ngayon na meron ng bagong variant, siguro may konting adjustments na gagawin para sa PCR. No? Because sa PCR, tinutuklasan niya yung mga RNA, yung genetic material ng SARS-CoV-2, no? Kung meron mga changes sa genetic material, no, siguro kailangan mag-adjust din yung ating PCR tests, no? We must also scale up our contact tracing efforts, lalo na ngayon na meron ng bagong variant, no? At I think nagko-contact tracing na rin sa mga passengers ng flight na yon at sa Quezon City kung saan siya nakatira. So magandang mungkahi yon from the local government. But still, no, for the other provinces, dapat din mag-scale up din tayo ng contact tracing. No? Furthermore, and one last thing na minumungkahi namin ay to scale up the isolation facilities natin, no, sa bansa. Pagpasok siguro ng mga OFWs, for example, no, o kaya mga bisita galing sa ibang bansa, maaaring ma-overwhelm yung isolation facilities, lalo na sa probinsya. So it would help to build more or additional isolation facilities, not just in NCR, but in strategic locations sa buong Pilipinas, no? Yung mga metro cities like Cebu City, Davao City, etc. Ayon sa inyong survey, 25% lamang ng mga Pilipino ang willing na mabakunahan para sa COVID-19. Ano po ang mungkahi ninyong paraan para po mas mahikayat ang ibang mga kababayan nating Pilipino na magpabakuna? Yes, Secretary. No? Last week, we released our latest survey. Ginawa namin ito sa National Capital Region at tinest namin yung vaccine confidence ng mga tao sa NCR. No? Lumalabas na only 25% of the respondents sa NCR are willing to be vaccinated. Although medyo mataas ang number ng mga respondents ang sumusunod sa pagsuot ng mask, no? I think it's at around a high 80% of the respondents said that they wear masks. Around 60 to 70% said that they follow the face shield, no, and the physical distancing. No? Ito yung mga magagandang mungkahi na nagsasabi na nasusunod at na-implement naman, na-enforce naman ng konti, no? Konting push pa sa pagsuot ng mga mask at sa paggawa ng physical distancing. Pero sa usaping vaccination, hahabulin pa natin ang 75%. Kasi 25% lang ang willing. No? Perhaps maganda na umpisahan na natin ang massive information campaign sa paggamit ng vaccination program natin, no? Yung benefits ng pag-achieve ng herd immunity, no? Ang benefits ng vaccine para makabalik na sa new normal. Marami sa ating mga kababayan ay nag-aantay din naman na bumalik na tayo sa trabaho, bumalik na tayo sa new normal. And this is the right time actually for us to implement a good strategy for public education, public advocacy, or social advocacy for the vaccination program. Maraming salamat po sa inyong panahon, Dr. Butch Ong mula sa UP OCTA Research Team. Mabuhay po kayo. Maraming salamat, Secretary.